On behalf of the board of the Philippine Bayanihan Society in Singapore, I welcome you to the Bayanihan Center. The Bayanihan Center has opened its doors to support the educational, social and cultural needs of Filipinos and others in Singapore. Thanks to the strong partnership between the government of the Philippines and Singapore and the initiative of our founding president, Ms. Jenny Chua, and Vice President, Mr. Ning de Guzman. Since its establishment in 2001, more than 13,500 people have undergone skills training at the Bayanihan Center. But the Bayanihan Center is located at 43 Pasir Panjang Road. It provides classrooms, facilities and support for volunteers and community groups to conduct various short-term courses including basic and advanced computer training, nursing aid, hotel and restaurant management, dressmaking, caregiving, cooking, and baking and cosmetology. To foster the socio-cultural ties between Filipinos and Singaporeans, we also organize the Bayanihan Walk. It is an annual event to bring together people from all across sectors of Singapore in a fun walkathon to promote integration of Filipinos with the Singaporean community. Tara na mak, Bayanihan Center na. All right, good evening, everyone. Good evening, Singapore. A warm welcome to all our viewers tuning in from around the world. Thank you for joining us today for our webinar, Backyard to Basket, Cracking Small-Scale Egg Production. My name is Charlene Pagayan Roscoe, and I'll be your host for this evening's webinar presented by the Philippine Bayanihan Society, Singapore. So before we begin, it is my absolute pleasure to introduce to our esteemed speaker for today. So we have Dr. Michael Joseph Lapitan Orag. He is a graduate of Doctor of Veterinarian Medicine in year 2011 in Tarlac Agricultural University, Malacampa, Camiling, Tarlac, Philippines. He's currently a manager at a slaughterhouse team at Singapore Food Agency's Jurong Gateway Road, Singapore, since January 2024. He's also a freelance veterinary consultant, a farm veterinarian at Pangasinan Tarlac Poultry Farms 2021 until now. He's also a poultry livestock consultant veterinarian at 18 Degree Beyond Co. Limited, Lipas City, Batangas in year 2021 to 2023. He's also a poultry livestock consultant at Tallahassee Private Limited in Boro Crescent, Singapore in year 2019 and 2021. Animal production specialist as well, poultry veterinarian at San Miguel Foods Incorporated, San Fernando, Pampanga, Philippines in year 2014 to 2019. He's also the poultry technical representative at Farmline AgriVentures, San Fernando, Pampanga, Philippines in year 2012 to 2013. He's also affiliate of Philippine Veterinary Medical Association or PVMA, as well as a member of Veterinario SG, or what we call Vet SG. He's also a Venerable Knight Veterinarians Fraternity VKV member. So we are truly fortunate to have Doc Miko, as everyone knows him, today to encourage, of course, us with his presentation. So I also encourage everyone to take notes, stay engaged, and prepare your questions for the Q&A sessions at the end of the presentations. So without further ado, please join me in giving a warm virtual welcome to Doc Miko. The floor is yours. Okay, thank you, Miss Charlene. Visible na po ba yung screen? Yes, we can see that, Doc. Thank you. Okay, magandang gabi po sa ating lahat and welcome po sa webinar series po na inorganize po ng Philippine Bayanihan Center Singapore and of course in partnership po ng Veterinario SG. So for a brief background po, Veterinario SG is the group of Filipino vets po here in Singapore, which is currently I'm a member and doing this or participating this seminar. Okay po, so for my topic tonight po, simple lang po, informal talk lang po tayo, hindi po ito napakalaking presentation kasi
imagine niyo po, usually sa vet school or kahit po sa animal science sa curriculum, usually ang poultry medicine or poultry production po is isang course. Imagine niyo ikinompress ko lang siya into 30 minutes to 45 minutes na presentation. So hopefully, na-pick up po yung mga basic, mapulot niyo po ito, matandaan natin, especially yung mga, sa palagay ko ng mga importanteng notes na kailangan nating i-take note or i-jot down at maalala. And at the end of my presentation, of course, kung gusto niyo pong mag-engage sa ganitong type ng industry, may mga partner agencies tayo o pwede tayong makontakin ng mga individuals para sila yung makausap natin directly kung sa supply ba, kung gusto po ba nating mag-enroll as a student or mag-enroll sa mga program ng mga specific na group na ito. So later on, kasama po yun sa presentation ko. Okay. So again, I'm your speaker for tonight. Just call me Doc Miko. Kung may mga tanong po, pwedeng ibato na lang sa chat. Sasagutin ko po hanggang sa makakaya ko po. Okay? Okay, so basically I was assigned nasabi sa akin na magto-talk tayo sa OFW. So, usually ako isa ding OFW po dito sa Singapore. Nag-iisip po tayo ng mga additional na income natin or passive income or any income na pwede nating ibato sa Pilipinas para it's either pagkabalahan ng ating mga magulang o kaya ng mga kapatid natin. Minsan kasi kina-classify muna natin siya as what you call this, parang sisimulan muna natin as a side income o side hustle. Pero pag nag-succeed naman tayo, pupuwedeng itong maging main income natin. So as an OFW, kung maging successful po ang ating pagve-venture dito sa farming, puwede na tayong umuwi, okey, at makapiling po yung ating mga pamilya, okey? Pero siyempre tatandaan po natin, sa pagsisimula ng kahit anumang negosyo dapat po yung pinapasok po natin is alam natin, okey? Dapat familiar po tayo dito. Hindi po porke meron tayong budget, meron tayong pera, ibabato na natin sa Pilipinas, mag-i-invest tayo without understanding deeply or without knowing kung ano yung pinapasok po natin. Marami pong ganyan na nangyayari kahit naman po siguro tayo nagkaroon tayo sa part ng buhay natin na nag-invest tayo ng, bigla na lang tayong nag-invest then suddenly, hindi pala okay. So may mga gano'n tayong senaryo sa buhay natin, 'di ba? So sabi nga nito kagaya ng sinabi ni Chinkitan, so dapat, never invest in something, that you don't understand no matter how profitable it may be. Kaya marami pong nai-scam sa atin lalo sa social media, papakita, "O ganitong figures kita mo daily." Tapos mag-invest ka lang ng ganito, ipapasok na natin agad yung pera natin without digging deeper or without understanding or studying kung ano yung negosyo na pinapasok natin. Siyempre sa farming, sabi nga ng isa sa mga, ano natin, isa sa mga idol natin ng mga poultry vet si Doc Erwin Cruz, "An educated farmer is a successful farmer." Okay. So when it comes to farming, tatandaan natin ang hinahawakan natin is, live animals. Okay, when we say live animals, buhay 'yan. So hindi natin 'yan iiwan basta-basta. Hindi na natin siya papabayaan sa isang sulok, akala natin mabubuhay siyang mag-isa. Okay. So marami tayong management na kailangang i-address diyan, marami tayong gagawin diyan. Siyempre kasamang financial, kasama yung aalaga natin sa animal na 'to or of course pagdi-discover kung ano yung mga dapat gawin in a science-based, manner. Wait lang po, Okay, for our poultry industry in the Philippines, meron po bang tsansa, okay po ba? So according sa industry, continuously growing po ito and as of 2024, poultry sector remains one of the fastest growing agricultural subsectors na binubuo ng either commercial farms, kung saan more on dominated by the, broiler market or broiler farms and smallholders na still significant o ibig sabihin napakarami pang mga smallholder farmers, under ng egg production or nagpo-produce for eggs. So brief ano lang po natin overview, 'pag sinabing FRC or free range chicken, usually ang pino-produce natin diyan, meat, it's either meat or meat and type, meat and egg type. So for broiler, meat, production po. Per layer ang ating pino-produce dito is, table eggs and for ducks, meat, and egg, okey? Teka may problema ata 'tong cursor. Okay, so sa poultry production statistics, dated last 2023, so for chicken meat, 1.8 metric tons ang na-produce ng Philippines.
for eggs is 650,000 metric tons. And for the share ng broiler versus layer, sa dalawa lang ito, hindi po ito kasama sa ibang mga subsectors ng poultry. So 70% is ang total ng commercial farms and 30% ang small to medium scale farms. Introduce ko na lang din siguro tong duck farming dahil especially sa Central Luzon, isa po ito sa mga delicacy, isa to sa delicacy at isa to sa mataas na i-produce ng Central Luzon, ang balut or sa duck farming. I think marami sa mga duck farms is located sa Central Luzon but meron din sa mga iba't ibang parts ng Philippines like Western Visayas, Southern Tagalog, which dominates these kinds of industry na nagko-contribute into 40,000 metric tons na nagpo-produce for local markets only. Simple overview. So kung makikita natin yung mataas na from 2022 to 2024 na year to date. Okay. So yung native and improved na smallhold farms ang meron pa pong nagdodomina ng market natin, followed by the broiler commercial, then followed by the layer commercial at yellow line, and then susunod na po yung semi-commercial na layer. So ibig sabihin currently continuously growing po tayo kasi sa year to date medyo baka magtabla po tayo within 2023. Comparison sa small scale farm, semi-commercial farm versus commercial farm, 2022, 2023, and 2024. Makikita natin na sa small scale bumaba ang mga naging small scale farming. Pero kung i-observe natin sa semi-commercial, tumaas po ito ngayong year to date ng 2024. So po pwede po natin siyang i-assume na yung mga nasa small scale farm, nag-upgrade sila into semi-commercial farm. So may opportunities po ba? Yes, marami pong opportunities dito sa egg farming. Sa Pilipinas, ang growing consumption natin or consumption ng egg is 120 to 150 eggs kada tao annually. Okay? Habang versus dito sa Singapore, so mas nagko-consume sila ng eggs dito about 300 eggs per year. And of course, kung mag-engage tayo ng business dito, ang magiging clients natin of course would be number one, it's either kung maramihan ka na, pwedeng sa bakery, sa fast food chains, restaurants, or simple lang dun sa neighborhood lang. Dun pa lang mabibenta nyo na yung mga magiging produce ninyo. Siyempre, walang pinapangakong, hindi to nangangako ng what you call this, laging successful. So may mga weakness ito. So ano yung mga weakness at mga threats dito sa industry natin? Of course, nabalitaan nyo naman siguro yung tinatawag na H5N1 or HPAI or highly pathogenic avian influenza. So this is outbreak po siya. It's a viral diseases ng avian na kung saan pag tinamaan ng farm natin, mawawipe out ito. So kung nag-invest ka na napakalaki, ubos ito agad within a day. Aside from that is the high feed cost. Karamihan kasi ng raw materials na pinuproduce natin, karamihan ng raw materials na ginagamit natin for feeds is inaangkat pa natin mula sa ibang bansa. Okay? And of course, low productivity. Pag sinabi nating low productivity sa kahit anumang aspect ng production, it's either mismanagement or kakulangan ng kakayahan natin or kakulangan ng kaalaman natin sa ating pinapasok na farming or agribusiness venture. Of course, pag mag-venture tayo ng business, tatandaan natin, kailangan nating isaalang-alang financial management at saka yung flock management, napakahalaga. Sa costing, number one, pinakamataas kasi 70% ng production natin ng cost to produce natin is mapupunta sa feeds, okay? Sa medicines at saka sa mga bakuna, especially kung FRC or kung nag-grow ka ng sarili mong ready to lay. Siyempre din sa marketing, kailangan din nating isaalang-alang yan. Nag-business po ba kayo o nag-charity? Pag sinabi nag-charity, baka pinapautang nyo lang sa kakilala nyo, sa kamag-anak nyo, thank you na lang yon. So lugi ka na doon. So i-identify mo yun at dapat i-manage mo properly. Then sa flock management, napaka-importanting aspect, syempre animal health, yung kanyang magiging production. Kung maganda ang management mo sa flock mo, syempre magkakaroon ka ng magandang yield. Kung magandang yield mo, syempre maganda din ang magiging income mo. Okay? So sabi nga, start small, think big, and move fast. Okay?
Kaya ako kasi nag-start din ako ng backyard farming ng layer. So, ang ina-advise ko po kasi mas maganda simulan muna natin siya ng maliit. Puwede tayong mag-start ng isang battery cage muna o isang set, okay? Para malaman natin yung pros and cons, okay? Para kung sumemplang man tayo along the way, medyo mas mababa yung cost, hindi hindi tayo aaray, hindi tayo, masasaktan or malaking magiging losses natin. And sabi ko nga kanina, live animal lang hinahawakan natin, so parang continuous na what you call this, parang ito yung nag-enroll ka sa isang course at ito yung magiging continuous learning mo. Kung matalo ka man o malugi ka man dahil sa mga mismanagement mo o may mga na-overlook kang production parameters o hindi mo nagawa, yun na yung bayad sa matrikula mo. Siyempre, when starting a business, you do it by the heart daw. Okay? Or stands for hearing. So, dapat 20% pag nakikinig daw tayo sa mga experts o 20% ang usually na nare-retain. Ine-examine natin o nagbabasa tayo, 40% ang nare-retain. Pag ina-analyze natin, nagko-conclude tayo, 60% ang nare-retain. Pag mine-memorize natin, 80% daw ang nare-retain. Pero pag tina-transform natin o tayo mismo ang hands-on, okay, my keyword here is hands-on, ibig sabihin, mas matatandaan natin at pag natapos ang isang cycle ng ating production, kayang-kaya na nating i-manage yung ating ah, egg farm or yung backyard farming natin. So bakit backyard farming? Ngayon kasi nung bata tayo, mostly ang alaga natin hindi nawawala yung native. Okay, native chicken. So sa ngayon, marami ng mga nag-improve ng breeds, improved breeds at na-develop na breeds na sa Pilipinas. So, available naman na siya sa market natin in which through genetics, high yielding na siya. And of course, a significant point that there is a consistently strong market for fresh, farm-raised eggs and meat birds. Okay, so siyempre kumakain tayo, tumataas ang consumption natin, tumataas ang konsumo natin, tumataas ang requirement natin. And of course, it is a good alternative livelihood kung may trabaho ka. It's either OFW ka nga o nasa Pilipinas ka, pwede po itong sideline nyo or pwede nyong i-convert into an active income. At syempre, cheap source ito ng protina. And of course, doable technology. When we say doable technology, kayang-kaya po natin gawin. Hindi po siya napakalalim na science, especially kung backyard. Kung sigurong nasa commercial farming ka na magpapatayo ka ng tunnel ventilated systems na poultry farms, so yun, medyo high-end technology na yon. Pero ito, since backyard, kayang-kaya po natin itong i-manipulate or kayang-kaya natin gawin. At syempre, ang requirement lang basta may backyard ka, and of course, may pera ka at may passion ka. Siyempre, itlog, alam naman natin yan, mataas ang protein, rich in vitamins, etc. and etc. Ginagamit din or mas pinapaboran to ngayon ng mga nagda-diet, 2 to 3 2 to 3 eggs daw a day ang usually na dapat na adult consumption natin sa itlog. So for our topic tonight, pag-uusapan natin ang number 1 na nilagay ko po talaga is biosecurity, then housing and equipment, breeds and their characteristics, FRC, and for FRC and layer management, itatakal natin yung brooding, growing and lighting management, laying management, feed and feeding, water management, lighting, care of eggs and incubation, then animal health management, which includes the vaccinations. For FRC po ito. So i-define po natin yung farm na meron or existing. Ano po ba yung mga iba't ibang uri ng farm? Okay. So dalawa po yan, smallhold versus commercial. Pag sinabi natin smallhold, ito yung mas colloquial na alam natin o tinatawag natin na backyard farming. So ang minimum is 250 pababa. Okay. So kung may 250 ka daw na manukan, is considered na backyard na po ito. Pag sa commercial or semi-commercial, the volume na meron kang alaga is 250 to 5,000 layers at gumagamit ka ng commercial feeds. For independent, 5,000 up or and above, and use external and internal feeds or external, ibig sabihin, binili mo po ito sa labas or commercial, or internal or may sarili kang feed formulation or may sarili kang feed mill. Then, lastly, integrator. So ito yung mga malalaking farms na kung saan merong isang malaking company na kung saan sila yung nagpo-provide ng kung broiler man yan, sisig, or lahat ng input sila nagpo-provide sa farm. In return, sila ang bibili na na-produce nito na egg para sila ang mismong mag-distribute.
Okay. So yung mga top 3 or top 2 na integrator companies po diyan sa atin sa Pilipinas, may program po sila na ganyan yung, kung makikita niyo po sa market ngayon yung mga brown eggs, so sila yon, usually contract yon. Binibili na po nila yon at sila nagdi-distribute sa mga supermarkets nationwide. So pwede kayo po, depende ko siguro kung ano yung magiging, what you call this, depende kung ano yung mga available ninyo na resources, okay? Pwede kayong mamili kung ano ang production na magiging fit. Iti-tailor fit niyo po yan sa inyo, sa backyard ninyo. Siyempre kung meron po kayong, maluwag-luwag na space, may ranging area kayo, pupuwede niyo pong piliin yung free range farming, okey? Kung medyo limited naman, nasa likod lang ng bahay, basta hindi po sa mga subdivision o village, so meron kayong extra space sa likod, pupuwede na po itong mga 1 set or 2 set na mga battery cages na layer farming or backyard layer farming. Sa egg backyard farming, okay, sabi ko nga kanina free range, it's either meat type, meat type, egg type, or pwede din sa breeding kung saan ito yung mga nagpo-produce ng mga fertile eggs na pinapa-hatch nila kung either sa hatchery or sa mga poultry supply, then binibenta nila yung sisiw. Tas yung farmer na mismo ang maggo-grow nito up to the laying age or laying stage. Or kung layer chickens naman, yung egg type. So pag-usapan po natin ang biosecurity. Ito po yung pinaka-importanting topic. So pag sinabi po kasi nating biosecurity, bio means life. So sinisecure natin yung buhay. Kaninong buhay po yung sinisecure natin? Buhay po ba natin? Hindi po. Ang sinisecure po natin dito is yung buhay ng alaga natin, yung buhay ng mga manok natin. Okay? So bakit natin po ito ginagawa? Of course, to prevent the disease-causing agents to enter or living in our premises or the farm premises na magiging risk po sa animals, humans, at magkakaroon ng effect sa safety and quality ng food production or for food product. Okay? Pag sinabi pong security, ayan po, makikita po natin sa next slide. Ayan. Bakit po siya importante? So number 1, ikinokontrol po natin yung outbreak. Ayaw po natin na mahawa po yung kabilang farm or ayaw natin na mahawa tayo sa farm po natin mismo. Kaya kailangan nating proteksyonan ang ating mga alagang manok or alagang mga manok. And of course, sa food security, naalala niyo po nung nagkaroon ng outbreak ng ASF, initially ang mura ng manok 150. May mga nagbebenta sa backyard o sa mga kapitbahay natin. Pero noong naubusan na po tayo ng supply, ang mahal na po siya, umabot ng 300, 300 something, 400 plus and up. Okay. And of course, kung kayo po yung mismong farmer, to prevent the economic loss. So pag biosecurity, ang core principle lang po nito is i-isolate natin. Kung may sakit, halimbawa sa isang flock natin, may manok po tayo doon na medyo mahina, somnolent, kailangan po natin siyang itabi for observation. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Or usually, ng practice sa mga ibang farm, bago mag-introduce ng bagong animal sa kanilang farm, ina-isolate mo muna nila yung ano nila for observation, kina-quarantine po nila bago introduce sa flock, sa existing flock, kung multi-age po ito. Then sa hygiene, napakahalaga po niyan. 'Pag sinabing hygiene, siyempre hindi lang po noong alaga nating manok, yung farm, yung periphery, yung production area mismo, but also tayo rin po. Dapat hygienic din po tayo. Importante po na maligo tayo. Importante po na nagpapalit tayo ng damit. Okay? Control management, of course, dapat yung movement, may dirty area, may clean area, and monitoring, closely monitoring. Kung may katabi ka pong backyard farming, so pwede po kayong gumawa ng GC or GC. Pag-usapan ninyo kumusta yung flock. Makibalita kayo sa mga kabilang farm kung ano yung mga nangyayari sa kanila. Usually kasi minsan, nangyayari po ito sa mga large scale farms, nagtataguan sila ng mortality nila, hindi natin alam, hindi tayo aware. And yung tao natin pumunta pala doon na bumisita. So ano nangyari sa kanya? Siya ay nag-introduce ng sakit doon sa ating farm. So ang possible routes ng infection po ng mga diseases sa farm is number 1, equipment. Kung halimbawa, kung sa backyard farming po natin, yung tricycle, yung kulong-kulong na ginagamit natin pambili ng feed sa labas, pumunta tayo sa palengke, pumunta pa po tayo sa ibang farm. So yun ang magdadala po ng sakit dun sa, mag-i-introduce dun sa flock natin. Okay? Kasama ng vehicle, manure. Kung halimbawa from the previous grow or from the previous na cycle, hindi natin nalinis ng maigi yung ating farm. So pwede po itong maging source ng infection or magiging breeding area.
Water, so dapat po chlorinate natin 'yan. Kung sa atin naman po sa backyard farming, usually kagaya nung sa amin, ano naman po siya, sa nawasan na kami kumukuha ng pang-inom kasi ilang heads lang naman po yung sa amin, so kaya naman siya. At least malinis yung tubig, na binibigay natin sa manok natin. Feeds, of course, mamaya itatakal natin yung mga iba't ibang, na-e-encounter natin sa field na mga hindi kaaya-ayang, pangyayari sa mga feeds na kung saan nag-i-introduce din sila ng sakit or low production sa ating farm. Air, so visits, minsan ay mga kumare, o 'pag binida natin yung mga manok natin diretso agad sa likod pinapakita natin, so pino-prohibit po natin 'yan, okey? Cats and dogs, more on sa predator side po 'yan. Rodents, wild birds, so kailangan po yung housing natin mamaya i-di-discuss natin maka-bird proofing po siya or pest proof po siya. Sa orientation po ng housing natin, east-west orientation po. Okay, so kasi po kung hindi po siya east-west orientation, ang mangyayari niyan yung direksyon ng sikat ng araw all throughout the day, yung flock natin inside is, mahi-heat ng direct sunlight. So it might contribute to mortality po. Okay sa housing, kung nagsisimula tayo puwede naman ang mga native na mga materials. May mga nakita po akong sa mga ibang mga nagre-raise po ng, egg farm po nila, sa simula nag-start po sila na ang gamit lang po nila kawayan. Or puwede din yung mga second hand na mga battery cages, yung mga nabili niyo sa mga kaibigan ninyo na previously or nag-stop na operate, pupuwede din or bibili kayo ng bago, which is mas okey nga naman dahil mas matibay pa siya. Okay. So, gaya nung sinabi ko kanina dapat pest proof siya. So, yung mga common na peste or mga predator, na papasok, dapat naka-net 'yan o kung kawayan ang gagamitin mo dapat kumbaga nakakulong itong, cage mo o yung lagayan mo yung sa battery cage area mo, sa production area mo para hindi mapasok ng aso, ng pusa. So, ilang beses 'yan sa akin nung nag-start kasi kami nun hindi ko nalagyan ng predator proof, pumapasok yung aso namin at ayun nagmumukbang siya ng itlog dun, 'di namin alam. So, makikita mo dun mababa yung production, yun pala nakapasok yung aso. Gano'n din sa sa good drainage, ayan mahalaga po 'yan para ma-avoid yung pooling ng water sa ilalim ng cages natin lalo sa mga kung nag-ipot 'yan at basa 'yan, ang mangyayari po diyan po yung magiging breeding ground ng langaw. So, sa isang nagmamanok, kalaban po natin 'yan, magkaroon tayo ng outbreaks ng langaw sa farm. 'Pag nagkagayon kasi, nirereklamo po tayo ng ating mga kapitbahay o napapabarangay pa po tayo. So ito, yung iba, may mga poop catcher sila. Yung una kong ginawa, meron din akong itong nasa baba nakita ko lang po 'to sa isang farm. So, ganyan ang ginawa po niya, napapanatiling dry yung ipot. So, ika-catch niya diyan yung ipot. So, makikita ninyo wala pong basa or pooling sa ilalim. Nag-experiment din po ako na yung mga lumang yero gaya nung nandito, so yun ang ginamit ko. May pooling pa rin siya, so hindi siya gano'n ka-advisable. Naglagay din ako ng kawayan. So 'pag, sa housing, so gano'n yung nakita natin kanina sa battery cages sa mga layer type. So ito siya, kung sa free range naman po, so at least, yung net height natin is, 6 feet, 2 birds per square meter and the square requirement is 3 birds per square meter. Sa mga ibang equipment po natin sa housing, okay later i-di-discuss ko pa po. So sa measurement po ng ating, battery cage, okay 40 centimeters po yung taas, lapad is 46, then, with length po na 55 centimeters. So 'pag semi-commercial na po yung setup or commercial farm na po yung setup ng farm natin, ganito na po yung itsura niya kung mag-a-upgrade na po kayo someday. So meron na po siyang, parang trolley sa gitna, 'pag magko-collect po tayo ng itlog. Ito po isang, colleague po namin, meron po siyang backyard, 200 heads po ito sa likod ng bahay nila. So kaka-start lang po niya. So ganito naman po yung na-spend niya dito parang around sa housing medyo mataas kasi kung titingnan ninyo talagang nag-invest na po siya sa, bakal. Hindi na po siya nag-resort sa mga native na materials. So kung sa free ranging natin or sa mga FRC natin or sa mga, native na mga equipments or parts ng housing, kagaya nito, for nets, so 50 meters siya ang kanyang sukat.
na may size na 1 inch by 6 feet. So pwede po tayong gumamit ng kawayan, pwede po tayong gumamit ng ah, ano pong tawag nito sa Ilocano kasi? Sorry, hindi ko na anahaw ba? Panaw ata sa amin 'to. So 'yan, basta yung bubong na 'yan. Okey, so pwede po nating gamitin 'yan. Sa free range magpo-provide din po tayo ng purchase nila, yung tungtungan po nila which is binibigay po, sa 45th day ng buhay nila or 45 days na po sila. This is, done to express their natural behavior. Of course, uh, to give them better sleep and rest, healthier feed, more space, and reduce stress and aggression. Sa other equipments needed, mapa-free range kung sa free range man natin gagamitin, ito po, may feeders, waterers, light bulb, linear, or pwede din po yung kawayan na painuman at saka patubigan. Ito pong isa nakita ko po available po ito sa mga online shopping. Ah, yung kung saan yung mga lumang balde pwede niyo na pong idiretso dito. Ito po, oh, for water dun sa inside ng flock po natin or inside ng free range area po natin. So kung magpe-prepare po tayo ng nest or nesting area nila, so 3 birds kada nest. For feeders, 10 birds kada feeder, and for water, 10 birds per water naman. Magpe-prepare din po tayo siyempre ng brooding area and, ito po, carbonized risal at saka risal. Ito po yung ginagamit natin kung sa free range man ginagamit po natin na anong tawag nito, parang baseline yung, kung sa brooding nilalagay din po natin 'yan or kung sa may production po natin mismo sa FRC, sa may bahay mismo naglalagay din po tayo niyan. Usually 1 inch or 3 inch thick, okey. Kung sa mga battery cages naman, nag-try din ako maglagay niyan para i-absorb yung extra moisture. Tapos, kung may basa na area, iko-collect na lang natin then, saka natin ita-top up ulit. So dumako naman po tayo sa mga chickens na commercial chickens or common chicken breeds na available po dito or diyan sa Pilipinas. So sa free range chicken napakadami po, so isa po 'to sa mga pinaka-common na ginagamit or pinaka-common na breeds po sa atin is a Decal Brown, RIR or Rhode Island Red, Australorp, Barred Plymouth, and Light Sussex. Meron din po diyang mga iba na imported lines, which is I think, na-discuss na po 'to ni Doc Erwin po nung nakaraang siyang introduce po natin sa kanilang company, yung Dominant CZ. So puwede din po yun, ito po yung mga common na breeds na available po sa Pilipinas. So usually ang napo-produce nila ilang itlog, 301 eggs, average weight nila is 63.5. Feed consumption per hen usually range na lang po ito, nasa 110 to 122 grams and total feed consumption po nila is 45 kilograms. For white layers naman po, layer breeds naman, ang common po sa atin diyan, Loman, Decal White at saka Babcock White. So sa rearing phase nila usually ang target na body weight is 1.2 to 1.3. Then for laying period is 18 to 72 plus weeks. Kaya nag-indicate ako ng plus weeks kasi currently nung nakipag-usap po tayo sa isang colleague diyan, na-e-extend to 120 to 150 weeks yung mga current na stock nila sa farm. So hanggang productive pa, maganda pa yung production ng ating layer farm, so pupuwede pa natin siyang extend. So peak is 26 to 30 weeks production at 94 to 97%. At usually ang decline ng production niya nag-starts after 60 weeks. Ang napo-produce na eggs, 330 to 350 eggs per cycle. Laying period, 72 to 80 weeks. So mortality is less than 5% lamang per cycle. Feed intake kung ilang gramo ang kanilang ang feed gift nila. So depende po sa breed ito, Kaya kung halimbawang nag-purchase po kayo sa mga reputable sources natin, aalamin natin kung anong breed po ng layer yung aalagaan natin. Pupuwede po nating, kunin or hingin sa kanila yung feeding guide kasi kanya-kanyang breed yan, may mga kanya-kanyang guide po yan, feeding guide. So target ng body weight usually 1.3 to 1.5 pag, nag-start na or nag-onset na ng lay or at 20 weeks. So next po is
brooding, growing, and rearing period. Opo, 'pag sa brooding naman po, ng FRC, kung FRC po yung napili natin for egg production natin, siyempre po dapat po sa reputable source po tayo bumili. Marami pong nag-a-advertise sa Facebook, okey po. Mag-iingat po tayo dun dahil marami po ang naloloko dun. It's either na pagkabayad niyo po ng pera niyo hindi na sila magre-reply, sasabihin, "Ay na-delay po yung delivery ng ano, nagkaroon ng problema po sa farm, bukas na po yung ide-deliver." Tapos hanggang sa wala na hindi na ma-contact tapos blinak ka na. Okey, so nangyayari po 'yan. Kaya dapat dun po tayo sa reputable sources lang po kumuha. Mas maigi nga po kung malapit lang po sa atin, mabisita po natin sila or kilala po natin sila or nirekomenda po mismo ng mga halimbawa gaya naming mga vets na talagang personal naming mga kakilala para, yung mabibili niyo po sigurado na quality. So sa brooding, of course, lighting, 24 hours sa first 2 weeks. Ipini-preheat na po natin 'yan. Ibig sabihin bago dumating ang sisiw doon sa mga brooding area natin mainit na po siya. Hindi po dapat pagdating nung sisiw pasaka pa po natin sisindihan yung mga, brooding, materials po natin o yung heater natin. Of course, dapat fully curtained yung brooding area natin. Wala pong draft air na pumapasok para hindi sayang yung brooding o hindi sayang yung heater. Then upon arrival, electrolytes or probiotics. Ako ang ginagawa ko po, nag-a-add na rin po ako ng probiotics at of course titimbangin din po natin sila. Then siyempre upon checking kung sabi ko nga po kanina kung kayo po mismo mag-go-grow ng inyong sisiw na ile-lay, especially po ito sa mga FRC, dapat iche-check po natin yung aalagaan natin. Ano po ba yung mga dapat na mga pointers na ititingnan natin para masabi natin na good stock yung nakuha natin o nabili natin o yung aalagaan natin. Siyempre titingnan natin yung mata nung sisiw, dapat bright siya, clear siya, hindi siya singkit, hindi siya chinito, hindi namamaga yung mata, hindi sarado yung mata, wala tayong maririnig na pisik o halak. 'Pag sinasabing pisik, respiratory condition po ito ng mga manok o ng mga sisiw, parang humahatching, pisik o halak 'pag malala na po, especially sa mga malalaking, older chickens na po. Then siyempre dapat dry po siya, hindi po siya literal na mukhang basang sisiw at dapat hindi po siya madumi. So may classification po 'yan, excellent, acceptable o CAL. So titingnan natin yung reflex ng sisiw 'pag ba hinagis hindi naman hinagis or tinos natin siya, tiningnan natin dapat ba yung reflex ng pakpak niya naibabalik ba niya agad? Titingnan din natin yung navel niya kung may unhealed ba, kung may red ba, may string ba, may infection ba? Yung hocks titingnan din natin yung paa nila dry ba? Shiny ba siya o tuyong-tuyo ba, mukhang dehydrated ba yung mga sisiw natin o may mga red hocks ba? So yung mga yun, good candidate na para ikal natin. Ito po yung sample na setup ng isang brooding area, okay, for free-range chickens po, okay, or mga brown chickens po natin. Usually mini-maintain po natin yung temperature na ganito, 32 to 35. Depende po ito sa guide. By breed, gaya po ng sa feeding, sa painit din po ng mga stocks natin, may mga specific guide po yan kada linggo. Okay? Okay, so chicks react to temperature like an embryo on the first 5 days. Kaya dapat po, gaya ng sinabi ko, yung kurtina sarado, kahit kung nakikita ninyo sa picture, sa pinanampaan, maglagay ng ipa para ma-preserve ang init. Walang draft air dapat na pumapasok. Naka-on ang ilaw, naka-on ang heater. I-maintain po natin sa ganitong temperature. Then kung meron po kayo, may nabibili naman pong digital, pwede nyo rin pong install na ng humidity. And siyempre po napakahalaga po niyan especially sa first 24 hours na meron pong available na pagkain at tubig yung sisiw po natin. And tatandaan po natin bird comfort po ang ating ino-observe po dito or ang priority, hindi po yung caretaker. Baka sabihin ng caretaker 'pag pumupunta diyan mainit magbukas siya ng bintana o buksan niya yung, brooding area natin. So as I said, bird comfort po ang priority po natin dito. Iche-check din po natin siya kung may laman yung crop na. Kung kumain po ba siya within 8 hours or within 24 hours. So ibig sabihin nito healthy siya, kumain siya at uminom siya. Napaka-crucial po kasi ng development ng gut. Kaya po dapat sa feeding ng ating mga alaga, especially sa first or upon the arrival nila, kumain na po sila at uminom na sila. Okay. So doon na natin sila i-check. Usually sa isang flock, kahit 3 o 4 lang kada brooding area mo sa ganong setup, i-check na natin kung may karga. Then iche-check natin kung
Hindi lang natin tinitingnan po kasi yung sisiw 'pag nag-go-grow po tayo ng ating, stock. Hahawakan din po natin 'yan. Kaya gaya ng sinabi ko, iche-check natin ang crop fill nila, then hahawakan din natin yung feet nila. So, puwede nating i-assess, tama ba yung pagpapainit ko, tama ba yung heating ko, saan ako nagkulang baka, may nakakapasok na air draughts o kaya baka basa yung ano, natapon yung galloner. O kaya may leakage yung tubig kaya basang-basa. So, agad-agad yun maa-address natin, mape-prevent natin na mag-escalate pa sa any, animal health issues ng alaga natin. So, aside diyan, cold litter and too ventilated. Halimbawa, nabuksan yung yun nga, yung air draft nakapasok dun sa brooding area natin, masyado ng ventilated, malamig na, sayang na yung heater. Nilalamig pa yung sisiw natin. Ngayon nung nag-check ka, empty ang crop, tingnan mo anong problema. Baka kulang sa ilaw, baka nakapatay o kaya mahina. Yun nga gaya nung kanina, mainit o malamig o baka naman siksikan sila dun sa brooding area na nilagay mo. Or yung litter mo, yung nilagay mo na ipa is, basa or pangit or hindi mo na-disinfect prior ilagay mo. O baka naman may feeder ka nga or may waterer nga dun na available, wala namang laman, okey? O kaya tinanggap mo lang yung sisiw upon delivery sa'yo, hindi mo na chineck, hindi mo nakita, may sakit pala yung, stock mo. So kung RTL naman ang alaga mo, bumili ka na sa reputable source, okey, ano naman yung titingnan mo? Gano'n din dapat bright red ang comb and wattle po nila. Same lang din, alerto ang mata, bilugan ng mata. Ngayon iche-check mo po yung pelvic bones nila, okey? So at least yung 2 to 3 fingers nila dapat dun sa sipit-sipitan nila, fitted dun yung fingers mo. So it means, may good laying ability 'to or magandang mag-layer ito or mag-lay ng eggs. And beaks and claws siyempre properly debeaked, hindi crossed, walang deformities sa kanilang beak, dapat bleached din or malinis, free from deformities at siyempre yung cloaca iche-check din natin. So gaya ng sinabi ko upon arrival iche-check niyo siya, hahawakan niyo siya, titingnan niyo. Kung kayo ay nagsasabong same din, 'pag tinitingnan niyo o hinihimas ninyo yung alaga ninyong manok, titingnan niyo yung plumage niya, titingnan niyo yung characteristic niya, titingnan niyo or kakapain niyo yung body condition nung alaga niyo, pointed ba siya, masyado bang payat, dehydrated ba, magaan ba? So titimbangin niyo rin sila. So for growth and development ng manok, siyempre, hahatiin na simplify lang natin sa brooding. So pagkatapos nating i-brood 'yan, sa growing stage na, then sa adult stage na. So dun na sila mag-o-onset ng lay, pupuwede na sila i-segregate. Kung gagawin niyo siya for breeding, so ipapares niyo na sila, maglalagay na kayo ng lalaki at babae, for breeding purposes. Then next naman po is health management. So kanina na-cover na natin yung, ah brooding, rearing, tsaka growing. Ngayon naman po dumako tayo sa health management. So for RTL, so bago mag-lay, dapat na-deworm na ang ibon, na-delouse na sila, at vaccinated na po sila. At ma-prepare na yung nest nila. Usually naman po Ah, kaya ako po kung kayo ang maggo-grow mismo ng sisiw ninyo, I recommend na mag-enroll po kayo sa mga farmers livestock school or mag-enroll po kayo sa mga classes na nag-o-off marami po sa Pilipinas. So mamaya makikita niyo po sino-sino yung mga yun na nag-o-offer ng mga classes, especially sa free range kung paano po kayo ng proper management, okey? Tuturuan po nila kayo ng proper management. Ah, it covers yung vaccination, health management, housing, and everything na kailangan po nating malaman, especially po sa FRC. At lalo po dito kung sisimulan ninyo yung production ninyo sa sisiw. Kasi itong mga 'to medyo ita-touch lang po natin siya pero sa in-depth po na analysis o in-depth po na pag-aano po natin sa farm, so mas maganda na makapag-enroll po tayo dito kung zero knowledge po tayo. So vaccination schedule, ayan nakita ko lang. So day 1, day 28, then up to 4 months. So may mga different na vaccine. So ang pinakaimportante lang diyan may NCD siya siyempre, may Marex siya, fowl and coryza vaccine. So ayan, sample ng NCD vaccine, through water or eye drop. So sa 'pag Fowlpox naman sa wing web ina-administer. Okay. Infectious coryza.
So, ayun, ngayon naman po dumako naman po tayo sa feeding and teka, check ko lang yung time ko po, ha. Feeding and water management. So sa feeds po, may mga different types po ng feeds na pwede po nating ibigay sa ating mga alaga. Pwede namang mash, crumble, or pellet. Okay? Kailangan lang po, pag bibili po tayo ng feeds, kailangan pong i-check natin, may mga kailangan po natin i-check na parameters. Hindi porke binili lang po natin yan, kung per kilo man yan or per sako, kailangan din po natin i-check yan. Kasi usually na na-encounter ko po, unang-una, pag luma yung feeds, may amoy siya, rancid na, panis na. Okay? Nung bubuksan mo yung feeds, may clamping na. So pag clamping, luma na siya. O worst case, nirepack ito galing sa mga farms na malalaki kung saan yung mga natatapon na feeds, kinokolekta po nila ulit, nire-repack, tapos binibenta ulit. Okay, so yun yung mga na-encounter natin. So kailangan, pag magpapakain tayo, syempre fresh. Dapat kung sa production, within a month, dapat ganun nako-consume na siya. Or pag binuksan natin, walang hanip, wala kayong makikitang parang kuto. O kaya pag hinawakan natin yung mga pellets, easily disintegrated o mabilis silang madurog. So yung mga yon, tinitake note po natin. Dahil kapag ang feeds na ginamit natin ay hindi maganda, hindi po kakain yung ating mga alaga. So pag hindi kumain ng flock natin, magkakaroon po ng effect sa production. Okay, so sa FRC naman, feeding management guide. So first 1 to 2 weeks, nagbibigay tayo ng booster mash, 2 to 6 weeks, starter mash, 6 weeks to 18 weeks, grower feeds, then 19 weeks and above, layer feeds na. So ito po yung sample na feed guide na sinasabi ko, pero i-check na lang natin. I-check natin dun sa supplier natin or i-check natin sa breed specifications na mabibili natin kung ano yung feed gift na ibibigay po natin sa ating flock. So hindi po siya ad libitum. Pag sinabi po kasi nating ad libitum, lahat po binibigay natin, yung available lang po doon yung feeds. Hindi po. Ito po ay may tamang sukat kada manok, kada araw. Okay po. So from there po kasi mababudget nyo na po yung feeds nyo. For example, yung kung nag-start po kayo, nakabili ka ng 16 weeks na RTL, so iba-budget mo na po yan. Dapat yung first month na operation ninyo, kalkulado mo na kung ilang feeds ang kakainin noong existing na flock mo. Then sa feed storage, mahalaga din po na dapat hindi siya direct sa lupa. Dapat meron po siyang paleta, may space din po sa paligid para hindi po mag-moist. Siyempre, pag nag-moist po yung feeds natin, madali pong mapanis. Yung iba po naglalagay po ng, kung may budget, may mga chemical or fly glue. Kung medyo nagkakaroon ng langaw sa farm, ni-install lang din po natin sa feed area para matrap po yung mga langaw. And of course po, dapat dry at pest proof po or bird proof po siya. Common yan, napapasukin niya ng iba. Kung may alaga kayong ibang manok, papasok sila doon. Siyempre, upusin nila yan. Biosecurity risk pa or yung mga daga sa farm. Sila din yung uubos ng feeds natin. And of course, the rule is first in, first out. Kung ano po yung una na ipasok natin na feeds, yun po yung una nating uubusin. Sa free range, po pwede din tong nagta-top up sila or additional food or feed po dun sa mga alaga natin kung may mga available tayo na like Madre de Agua, cassava leaves, azola, alugbati, parang toppings so parang pamerienda ba nila po. Pwede po natin na other source or cheap source po ng feeds po nila, which is very nutritious and high in protein. Kailangan po ng diet nila. Hindi ko po na ito sa RTL. Ito po is usually sa mga FRC naman po. And also the Black Soldier Fly or BSF. So natakal po natin yung feeds. Sa water management naman po. Napakahalaga po ng water sa production po natin. Okay, so usually sabi na natin roughly estimate times 2 po ng feed consumption nila. Yun po yung requirement na tubig nila. Sa isang manok, 70% ng katawan nila is made up of water. So kung hindi, pag feeds kasi pwede pa nating i-withheld eh. Kung halimbawa naubos na yung feeds nila, hindi sila nakatukan ng 12 hours or 24 hours, okay pa yung mga manok. Pero pag ang water ang na-deprive ang flock natin, magkakaroon ng malaking effect. Kahit few hours lang yan, magkakaroon ng napakalaking effect. Dun sa ibang may hawak kong broiler farm dati, nagkaroon ng problema sa water system nila.
ilang oras lang, ang laki nung namatay dun sa ang dami. So parang nasa 10% ng flock nila ang namatay dahil lamang sa ilang oras na unavailability ng water doon sa loob ng building. So same din sa mga alaga natin. Dapat fresh, readily available, at dapat kahit tayo pwede nating inumin yung source nun. Okay, so it means na napakalinis nung water source natin na pag binigay natin sa ating flock, hindi ito magiging cause ng problem like kung pwede din kasi magkaroon sila na ang peritonitis or magkakaroon sila ng bacterial infection na pwedeng mag-develop into respiratory problems. So, common yan kung gumagamit ka ng nipple lines like dun sa battery cage natin, flushing, usually every after medication or kada hapon. So pag water lines, hindi natin siya nalinis, natapos ang isang cycle o hindi tayo nagfa-flushing, nagkakaroon po ng biofilm sa loob. So yung nakikita po ninyong yan, biofilm buildup yan, na kung saan dyan mag-a-anchor ang mga harmful bacteria na magkukos ng effect doon sa alaga nating flock. So kanina na-discuss na natin kung gagamit po tayo ng liter material, dapat may good absorbing capacity, non-toxic, or dapat na-treat na po siya. It's either heat treated or formalin treated para maalis po yung mga hanip doon sa litter material bago i-introduce sa flock, lalo sa risal. So pag bat litter management, nakikita po natin ito sa mga native. Kung wet and damp po yung kanilang ranging area or yung sa cage po nila. So yun po, tibak o yung tinatawag na bumblefoot. So bacterial infection po yan. So yan, kung makikita ninyo po yan, magkakaroon na effect po yan sa performance ng layers po natin, syempre, or performance po ng ating FRC dahil painful po yan, unable to roam. Mag-i-induce po yan ng stress na kung saan pwedeng mag-contribute po sa pagbaba ng production po ng egg ng ating farm. Ngayon po sa layer management naman, medyo halo-halo lang po ini-inject ko lang po yung mga iba't ibang info po dito para I hope na connect nyo po. Okay, so syempre factors po sa egg production profitability, genetics. Okay, hindi na po tayo gumagamit ng chop suey na breed na gaya ng mga native natin noon. Gaya ng sinabi ko kanina, may mga good genetics na po na for breeding purposes or for egg type production na. Syempre nutrition, dapat balance. Kung sa feeds, gaya nung discussion kanina, maayos ang feeds natin. Free from any what you call this, mga impurities or kahit na anong mga insects na mag-harbor ng infection. And ngayon, pag-usapan po natin syempre yung sa bird management, napag-usapan na rin natin yung biosecurity, feeding, and water management. As a farmer po, napaka-importante po sa atin na pag nag-aalaga po tayo, present po tayo sa farm or present po tayo doon sa business natin na yun, kung layer type man yan o kaya sa FRC. Kasi kailangan tayo po mismo yung nakakakita. Pag nakita na po kasi natin, ma-identify natin ang anong problema at doon po pwede po tayong ma-actionan po natin agad. So yung mga gaya nung nabanggit ko kanina, yung mga common na nakikita natin, halimbawa natapon yung feeds o kaya basa yung litter material, wala palang tubig, yun palang madali na po nating ma-actionan yun. Pag na-address kasi natin agad nun, hindi na po ito mag-escalate further para magkaroon ng animal health issues sa mga flocks po natin. Usually tayo dapat ginagamit natin yung 5 senses po natin. Okay? So dapat kung ano yung nakikita natin. Like yun nga, gaya ng sinabi ko, basa ba yung sisiw, basa ba yung brooding area, basa ba yung manok, naniningkit ba sila, namamaga ba yung mata ng manok, or pale na ba yung palong ng manok. So hearing, may naririnig ka bang pisik o halak? So hindi kasi common yan, lalo sa sisiw. Naaamoy natin, ano yung naaamoy natin pag pumunta tayo sa area natin? Mataas ba yung ammonia level? Kasi pag mataas ang ammonia level, napakabaho, masangsang yung amoy ng loob nung it's either brooding area mo or nung mismong production area mo, then pati tayo, parang maniningkit kasi masakit sa mata yung ammonia eh. Kaya minsan mapapansin mo sa mga manok na
exposed sa mataas na ammonia, may ammonia burn sila sa mata, may ulceration sa mga mata ng manok o nagluluha. Nakikita natin yan. So yun yung signal. So i-observe natin, yun yung mga makikita natin. If-feel natin, hahawakan natin sila, malamig ba yung feet, kung ano sinabi ko kanina, kung sisiw, malamig ba yung feet niya o kung malaki na ba siya, ano yung mga matatouch natin. Ah, masyado bang payat, yung body condition score ba, masyadong maliit ba? O titimbangin natin, so titingnan natin kung ano yung existing weight niya. Then we can analyze from that. Ano yung explanation, bakit ganito, bakit ganyan? Ano yung source ng ganitong condition sa loob ng farm or condition ng flock natin? And dapat we should act. So gagawin na natin yung necessary adjustment na kailangan natin. So sa picture dito, ito is like sa brooding area, sample ko lang po. So sa 4 pictures na yan, sa unang picture, imagine ninyo, ito yung kulay pink na nakikita natin sa gitna. Okay? Ah, yung kulay purple yung mga sisiw, yung source of light or source of heat is yung nasa gitna na kulay pink. So ibig sabihin yan, yung mga sisiw malayo sa heat source. So ma-analyze mo na anong mali. So ibig sabihin yan, masyadong mainit, masyadong mataas yung temperature. So i-adjust mo na accordingly. Sa pangalawa naman, makikita natin yung distribution ng sisiw, equally distributed. So ibig sabihin, equally distributed yung heating, tama yung heating, komportable yung manok. So makikita natin sila sa ganyang aspeto, kakain at iinom yan. Kaya pag field check natin, makikita natin na okay yung flock. May laman yung crop nila. Kung nilalamig naman yung sa brooding area natin, mapapansin natin sila idikit sa source ng heat or sa heater. So pwede nating taasan yan. I-identify mo na kung may bukas ba na kortina o masyado bang malamig o baka naka-off yung heater. Okay? Or ipalex. O kung ito namang nasa isang picture, nasa isang lugar sila, ibig sabihin may draft air, iniiwasan nila yon. So sabi ko, physical approach. Sa flock din, kailangan i-observe din natin yung tae nila. Basa po ba? Hindi ba natunaw yung feeds? May green ba? Mapula ba? May dugo po bang kasama? O firm yung ipot? So usually pag ipot, dapat may white cap yan. Firm. Pag sinabi buo siya, hindi siya sabog. So from there, pwede i-check mo din pala yung feed. Gaya nung sinabi natin kanina, feed and water consumption and recording. Diyan kasi makakapag-analyze ka na kung tama ba yung production. Tumataas ba yung production ng eggs ko? Dumadami ba o kumukonti? So doon mo ma-analyze. Bakit bumaba? Bumaba ba ang patuka? Kumakain naman ng marami. Bakit? Dapat mag-produce ito ng maraming itlog. Pero bakit mababa? So from there, ma-analyze na natin yan. Ano yung mali? At saan tayo mag-a-adjust or saan tayo gagawa ng intervention? Okay, so productive versus non-productive, healthy chickens, ang na-discuss na natin kanina. So dapat hindi siya malungkot, hindi siya singkit, hindi siya tulog o somnolent, hindi siya mahina, shiny ang feather, hindi rough, hindi gaya nung isa diyan na undermolting. So isang aspect naman po is pailaw. So napaka-importante po ng pailaw sa layer. Okay? So egg production is associated sa length po ng intensity ng ilaw na nare-receive nila daily. Normal na daylight po is 6 AM to 6 PM, 12 hours. Okay? So with artificial lighting, mag-iilawan natin siya, magdadagdag tayo ng 4 hours. Okay? So ibabase yan usually sa timbang ng manok. Kung nakikita nyo ng 1.45 na yung timbang ng RTL natin. So ito sa RTL po ha. So pwede na tayong mag-add ng 30 minutes na ilaw kada week. Okay, hindi po siya abrupt na magdadagdag tayo ng 4 hours agad. So weekly po tayo magdadagdag. It's either mag-start ka sa umaga or sa gabi hanggang sa ma-reach mo na yung 6 PM o to 8 PM or ma-reach mo na yung target mo na lighting duration dun sa flock natin. So 10 lux dapat at 6 to 7 inches ang distance niya sa cage. At i-base natin ang weight sa lighting program. Okay? So sa egg management, of course, inventory o recording, mahalaga po yan. Nakakailang produce po kayo. So siyempre, segregate mo yan. Ma-assess mo din kung kumusta ang lagay ng flock po natin or lagay ng production ng mga layers natin. For example ba, masyado bang maraming maliit? Medium ba o large? So, isinisegregate po natin kasi yan. Kami po, dahil maliit lang naman yung amin, ano lang,
bumili na kami noong digital na weighing scale. So from there, doon na natin sinesort out manually. Okay? And tatanggalin natin syempre yung mga dirty and cracked eggs. Ah, So sa egg sizes, ayan, from peewee to jumbo. So kung ibebenta po natin yan, iba-ibang presyo po niyan. Hindi ko po na-share ang prices kasi nag-check po ako, parang hindi pa updated yung nasa online na presyo ng kada itlog. Pero kada size po kasi ng itlog, may kakaiba po na presyo yan. So sa egg management naman po, kung nasa FRC tayo at magpo-produce tayo ng sisiw na yun naman ang i-dispose natin, so it's either sa incubation po, usually ginagamit po natin sa incubator na po yan. Kung either na may sarili kayong incubator or ipapahatch nyo na po yan doon sa mga poultry supply. Okay. Usually sa incubation, 18 days po siyang nasa setter, then 3 days po siya nasa hatcher. So total of 21 days po yan. Common na nakikita po natin sa mga itlog, sa production natin, cracked egg, misshapen egg, at saka shellless. Yolk lang ang lumabas. Hindi naman mawawala yan eh, kung halimbawa sa cracked eggs. Pero dapat po kasi paisa-isa lang, padalawa lang. Kung isang set lang naman ang alaga mo, paisa o padalawa, okay lang yan. Pwede mo kasing i-check yung battery cage mo, baka naman may protrusion doon or may kung ano mang nandoon na nagko-cause ng cracking, or baka kailangan mo ng mag-add ng calcium, o baka matanda naman na kasi yung flock mo kaya medyo manipis na rin yung shell nila. Okay? Misshapen eggs, shellless eggs, so usually nangyayari yan inside the chicken, so magkaroon lang ng mga abnormalities. Pwedeng may IB siya, may disease siya, pwede din na nutritional ang case, or kung new culling na yung mga manok natin, nagkakaroon na ng maraming abnormalities. Ngayon saan naman po natin ibebenta yung mga produce natin? So pwede po siya kung malakihan po kayo, siyempre sa mga food institution po kayo. Pero kami po usually sa kapitbahay pa lang po ubos na. Sila or dadaan sila yung mga kaibigan, for example ng parents ko, dadaan lang sa bahay, mga kaibigan ko dadaan lang sila. So aside sa imbis na dadaan lang sila para makipagkwentuhan, kung nabentahan mo pa sila ng itlog, 'di ba? Di kumita ka pa. Nakipagkwentuhan ka na, kumita ka pa. So usually gano'n ang mga setup lang sa mga backyard eh. Pwede kung nasa 200 plus ka, kagaya nung napakita ko kanina, pwede na sila sa wet markets, pwede ka ng direktang mag-supply, pwede sa nagtatapsilogan, naggogoto, or sa sari-sari store. Lalo sa mga sari-sari store na malalapit sa mga universities, sa mga dorms, yan, mabilis lang ang ano niyan, movement niyan. Pwede din sa Facebook, ipo-post mo lang. May schedule ako ng ganitong delivery o pupunta ako sa ganitong lugar ng ganitong araw. Okay, sa mga gusto pasabay, mga gano'n. Okay, so conclusion and takeaways po, sana tatandaan po natin, biosecurity is always the key po. Para isa po siya sa pinaka-importante for me, ini-emphasize ko po yung biosecurity ng ating mga ng ating flock. Okay po. Protektahan po natin sila sa tamang management. Okay? Then of course sa brooding kung sa sisiw ka. Kasi kumbaga sa ulam yan dapat tama ang rekado mo, tama ang pagluluto mo para makapag-produce ka ng masarap na ulam. Same din po sa tamang nalutong sisiw o tamang pagkaka-brood na sisiw. Dahil kung mali ang brooding mo, underweight siya o kaya ano siya, maraming magiging issues yan. Pagtanda niyan, pag nag-lay na yan, kung aabot man siya sa laying o kahit sa growing pa lang, delayed na yan, mas tataas yung feed consumption yan. Mas gagastos ka sa pakain yan. So doon ka malulugi ngayon. Kung tatandaan natin, sinabi ko kanina, isa sa mga malaking cost ng production sa ganitong business is feeds. Kaya hindi ko sinasabing tipidin niyo yung feeds. Rather than ima-maximize po natin yung magiging effect or magiging output ng feeds sa pagkain ng manok natin na healthy. Kung okay kasi sila at free from any diseases, kakain sila, mako-convert po nila efficiently yung feeds nila or feeds na binibigay po natin. And of course po, may opportunity po dito sa growth and expansion ng business po na ito. Dahil lahat tayo kumakain. I mean sa area namin, sa barangay namin, parang ako lang ang merong backyard dun na layer. Kaya may market ako dun. Sa katabing bahay pa lang, ubos na. Okay. So malamang sa inyo rin, i-assess ninyo, tanong-tanong ninyo kung ilan ba dun sa mga kapitbahay nyo meron nito. Dun pa lang, ma-assess nyo na yung market na target ninyo. Doable science, science-based and for higher profit.
Of course, doable po siya, kayang-kaya po nating gawin 'yan. Dapat lang po talaga maging aside sa pag-i-invest po tayo ng time, mag-i-invest po tayo ng pera natin, i-invest po din natin yung sarili natin at learning natin para matutunan yung pasikot-sikot po ng business na 'to. TBSS, of course, think big, start small. Please lang po kung wala pa po tayong alam, mag-enroll po tayo sa mga institution na nag-o-offer po ng classes na 'to. Then simulan lang po muna natin sa maliit para kung masaktan man po tayo or malugi man o tamaan ng sakit, kaya po nating i-manage yung risk. Okey, kaya po natin siyang anuhin. Marami po kasi nag-start ng napakalaki. Ang laki po ng nalulugi nila, hindi nila kasi alam yung proper feeding, hindi nila alam yung proper watering or proper na lighting program ng manok. So dun palang nalulugi na sila. Ang alam ko po kasi especially sa OWA, mag-message na lang po kayo sa OWA. I think sa mga OFW may mga program sila ng loans or funding, kung gusto po nating start for agribusiness. Mas maganda sa kanila na lang po kayo mag-inquire directly. So for partner agencies naman po, gaya nung nabanggit ko kanina, halimbawa sa isang university po kung saan ako nanggaling, meron pong project doon, ang Free Range Chicken Project. So nagkakandak po sila ng seminars, ng trainings, technical assistance, farm visit, or on-site demo po kung paano po mag-alaga ng free range chicken. So kung gusto niyo po, ayan po yung contact number po nila, pwede po tayong diretsong, mag-inquire po sa kanila. I think next year po meron po silang, ira-run na course na naman po regarding sa FRC, or Free Range Chicken, Management and Production. Okay po. Maganda po kung iniisip niyo na pong mag-engage sa ganitong business, ayan po, pupuwede po kayong mag-enroll diyan or mag-inquire. Meron din po sa 'yan po, isa sa mga program nila, gumagawa po sila tuturuan po nila kayo ng mga technologies nila ng paggawa ng concoction making or mga probiotics nila or enzymes na ang sabi ng mga ibang mga validation ng mga ibang farmers po kasi, iba yung taste ba. Kumbaga mas okey yung mas tender, mas malasa, mas masarap daw sa mga natural na pamamaraan especially sa FRC, kung magsu-supply tayo ng mga natural feeding or natural supplement. So ito yung mga tinuturo po nila. Sa mga reputable suppliers naman po, ito po, isa lang, ito si Doc Erwin Cruz, kilalang-kilala po siya sa free range. So may mga partnership po silang ino-offer, naghahanap po sila ng mga grandparent stock farms for expansion. Alam ko po may ira-run din po siyang course, for free range chicken management. Ayun po, puwede po kayong i-check niyo po yung Facebook po niya, Erwin Joseph S. Cruz. Or ito po sa La Union po ito, brand ko po ito, may sarili po siyang, RTL Farm, GICC La Union sa mga gusto pong bumili ng mga ready to lay na chickens. So yun po, that ends my presentation po. I know ang dami ko pong nasabi, tuloy-tuloy. So ayun po, sana po may napulot po tayo kahit papaano. Ma-encourage ko po kayo na mag-start ng agribusiness sa egg laying. At ayun po, happy farming po. Salamat. Ayan, maraming salamat, Doc Miko. Ang dami ko at na-take down notes dun sa mga sa mga sinabi niyo po. Sobrang magandang information ang naibahagi sa ating mga kababayan dito sa Singapore at sa mga sulok ng mundo. Nanonood po sa Bayanihan live po natin. So Doc, bago po natin syempre tapusin yung webinar na ito, syempre may mga katanungan pong na itanong ang ating mga viewers. Okay, meron po tayo sa FB Live. Ayan, meron mga tanong na nangangailangan po ng sagot. So, tingnan natin dito ngayon. Yung unang tanong from FB Live po natin, Doc. So, ready na po tayo, Doc? Ayan. So, ang unang tanong po, Doc, ay may regulations po ba ang Backyard RTL? Galing po ito kay Cedric Martin. Paano regulations? Okay, sa regulations po kasi kung backyard, kung smallhold po kasi ang usapan natin, 250 less lang naman po 'yan. So, acceptable pa po 'yan. Minsan po kasi kada municipality ata may mga kanya-kanya silang regulation. Pero kung backyard lang naman at halimbawa 40 plus lang naman o 100 plus or 200 plus, below sa under categorized ng smallhold pa naman,
Ang regulation na siguro tayo na mismo yung mag-aayos sa farming natin. Gaya ng sinabi ko kanina, dapat pest proof siya. Wala ka dapat outbreak ng langaw para hindi ka mareklamo ng kapitbahay mo. Hindi ka dapat mayroong pooling ng ipot dun sa ilalim dun sa area niya kung saan magkakaroon ng ammonia. So, yung mga ganun ba, ikaw pala i-regulate mo na yung mga ganun. For backyard, wala, correct me if I'm wrong usually kasi sa mga ibang lugar alam ko wala naman eh. So basta i-manage mo lang ng maayos yung farm mo, wala po tayong problema do'n. Maraming salamat po sa Doc sa pagsagot sa unang katanungan natin. Yung naalala ko kanina na mention mo nga, bawal po ito sa subdivision tsaka sa Mm. village. Tama po, yun yung hindi talaga pwedeng ilagay itong backyard. So pero kung sa mga barangay naman at sabi mo nga kanina kung okay lang naman na nare-regulate natin yung mga do's and don'ts sa pagba-backyard naman, kakayanin. Ayun. So, sa mga nanonood, kung meron pa po kayong mga katanungan, paki-send na lang po sa messages, comment na lang po natin para may tanong natin kay Doc. So, Doc Nico, meron pa po isang tanong na nangangailangan din po ng sagot ninyo. So, yung next questions po natin, Doc, is about broiler. Yun yung different breeds daw po ng manok. So, maaari bang pagsamahin ang broiler at native na manok sa isang kulungan? Hindi po, gaya po nung sabi ko kanina kung biosecurity, hindi ko yata nasabi pero 'pag ang alaga natin layer lang po. Focus lang po tayo do'n. Tanggalin po natin yung itik, tanggalin po natin yung kalapati, tanggalin po natin yung panabong natin. Kasi po iba-iba po 'yan ng vaccination program o malamang sa native natin hindi po vaccinated 'yan. So magkakaroon lang po tayo ng problema in the future. Kaya kung mag-e-engage po tayo, maging specific po tayo sa production natin. Kung layer po, layer lang, kung broiler lang, kung broiler lang, kung FRC lang, FRC lang. Para kumbaga sa area mo, sa production mo, pantay-pantay mo silang nabakunahan, iisa ang management mo, walang magiging breeding ground ng any diseases. Ayan, so so nagtanong kanina, so sabi ni Doc bawal ipagsamahin kasi doon magkokos yung mga sakit at ayun nga sabi mo nga is magkakaiba ang mga vaccinations po ng mga hayop na to or different kinds of um, types ng mga ng breeds kumbaga, Doc. So maraming salamat sa sagot po sa pangalawang tanong po natin, Doc. So titingnan natin baka meron pa pong isang tanong dito. Ayan. So sa mga nanonood po sa live at meron po tayong gustong ah, ma-clear kay Doc Miko. So feel free po to drop your message sa comment sections po natin. At sa mga nanonood po through Zoom, meeting, wag po tayo mag-hesitate na mag-drop din po ng mga katanungan po kay Doc Miko. So ayan, Doc Miko, may pangatlong tanong tayo para sa inyo. So yung tanong naman po na ito, ang sabi, pwede bang, maliban sa mga bakuna at feeds na binibigay, may mga food supplements or additive ba na makakatulong sa kalusugan ng mga manok? Yes po, meron po 'yan. Ako po kasi ang ano ko diyan, ako ang pinaka-additive ko lang sa layer ko, nilalagay ko lang po talaga probiotic at saka vitamins. Okey na po. Okey na po ako dun, nakikita ko naman yung effect, okey naman Gusto ko lang kasi na, for example, for probiotic, gusto ko na dapat yung gut system is healthy. Kasi doon sa gut system, doon naa-absorb yung mga nutrients na binibigay natin through water and through feeds. So, mas magiging efficient ang conversion. At yun nga, sabi ko nga kanina, di ba? Chine-check ko na agad yung ipot ng manok para alam ko agad kung ano yung gagawin ko. Hapon pa lang makikita mo na or umaga pa lang sa pagbisita mo sa farm So, probiotics, sinagamit ko. Additives, calcium, kung numinipis na siya, mapapansin mo dumadami yung thin shell o kaya yung soft shell na eggs, pupuwede ding calcium. Multivitamins 'yun, pero ang pagbibigay ko po is 2 to 3 times lang po, usually sa isang buwan gano'n. Hindi po siya yung I mean kung ang tao, gustong kumain o uminom lagi ng Coke, so sa hayop as much as possible mas marami pa rin po yung water na ibibigay natin sa kanila, fresh at saka clean na water. Supplement lang po 'yun, kung ibig sabihin ng supplement hindi po dapat laging binibigay. Ayan, maraming salamat Doc Miko sa sagot. So 2 to 3 times or 2 to 3 months, tama po ba? Na-mention niyo ngayon? Oo, or Mga kahit, once a probiotic. week lang puwede na, twice a week okey na sa'kin.
Ayun, so I mean, maganda talaga na ayun naiintindihan natin kahit papaano may mga basic learnings tayo doon sa mga gustong magsimula. Kasi ang alam ko ilang taon na rin nauso itong mga RTL na 'to, marami na nag-offer ng mga yun yung mga package, Doc, 'no. So siyempre Yes, yung tama. iba hindi makausad kasi nga siguro dahil wala silang mga enough knowledge pa. Pero maganda din naman po na na-encourage natin sila kanina, sinabi niyo po na mag-acquire sila ng mga knowledge dun sa mga different organizations para mas matuto sila lalo. So kanina hindi ko lang alam kung nakaligtaan ko lang ba or ano, merong isang tanong, galing naman 'to sa akin ang tanong. Ayun, so ang kanina na-mention mo about yung mga yero to make sure na hindi hindi mabasa yung mga napapatakan ng ipot or something ng mga manok natin, yun. So gaano naman kadalas para I mean sa inyo, Doc, kung ano yung advisable, gaano kadalas, dapat linisin ang kulungan para mapanatiling ligtas ang ating mga alaga po? Actually, kung nag-install na po kayo kasi nung parang poop catcher na yun, ini-scrape mo lang naman siya kahit sabihin mo ng every 2 days, 3 days, i-scrape mo lang siya pupunta na sa baba. Kaya maganda or napakahalaga po ng building design, dapat siyempre elevated siya para at may access ka sa likod kung nasa likod man siya dun sa poop area mo. At tama nga yung drainage at sinabi ko kanina, tamang drainage, tama yung height, may poop catcher ka. So kahit twice a week, pwede na yun eh. I-scrape mo lang naman yun eh. Ayan, ayun. So 2 to 3 days depende sa dami Pero ng namin sa yes, yes. Pero ayan. siyempre 'pag mga commercial farms hindi naman siya gano'n 'no, kaya napakahalaga nung design ulit. Hindi mo na siya lilinisan 'pag malalaking farms na. Kasi kung backyard usually yan, eh, ma-manage mo na. Ako kasi sa amin kasi ginagawa namin 'yun para sa ano garden din namin inaano namin as compost din kasi 'yun, eh. Nilalagay namin sa garden kaya Oo. kumukolekta kami. So, kung maayos naman siya at dry naman siya, okey lang kahit ano, 'di mo na i-scrape. Ayan, maraming salamat, Dok. So kumbaga, may purpose din naman kasi yung mga dumi ng hayop natin for fertilizer, organic fertilizer po. Ayun, so Dok, Tama, meron naman po additional ko lang tayong pala, sige yung po. yero na nabanggit ko kanina kasi experiment ko lang 'yun. So, mali yung experiment na 'yun. Hindi Kasi may trial sine-share ko and naman error, yung Doc, 'no? Wala namang mawawala, oo. sinusubukan natin. Nagkamali ako nag-pooling lang pala siya, so mas ano, mas bumaho pa pala siya. Okey, so tinanggalan na. Kawayan na lang gano'n. So, mali Ayun, din kasi yung design ko dun dahil sa extra ano lang ako naglagay, sa shed lang ako naglagay, eh, semento yung ilalim. So, yung mga gano'n ba, okey, trial and error. So, sinimulan lang natin sa maliit, ta's alam mo na yung gagawin mo sa next time. ayan, salamat, Doc. Meron nga nagpa-thank you pala galing sa Zoom na nagpaplano daw kasi siyang lagay ng chicken business or planning to grow chicken daw sa backyard. So, blessed siya na nakapanood at nakasali dito sa webinar ninyo po. Ayun. So, hindi pa Tama. po tayo natatapos, Doc, kasi maraming katanungan. Masyadong in demand ang topic natin ngayong araw na 'to. So, eto yung next na tanong natin. Sabi dito, Doc, ayan, nagpasalamat din sa lecture ninyo. So, ask niya lang daw po, galing ito kay Sian Evan Javier. Sabi niya, ask ko lang po kung ano po ang recommended vaccination program for is it FRC, broilers and layer po. Ayun. Yun yung tanong niya daw So, po. sa FRC recommended na vaccination program nga, yun nasabi ko na kanina, pinakita ko sa shinare ko na screen ko kanina. NCD, Lasota, Marex. So, may mga different days po 'yan. Sir Sian, sino yung nagkatanong? Si Sian Javier, Sian ayun. Evan Javier. Si Doc. Ayan po. So, meron pa po isa, Doc. Ito naman, ang mukhang hindi manok ba 'to? Ayun. Ang tanong niya is, kung may existing pigs daw po sa farm, ano ang tamang clearance ng chicken houses? Ito naman po is from the Astra SPP ba, hindi kasi hindi mo ginamit. So, yun po, kung may existing pig po sa farm daw nila, ano naman daw po yung clearance ng chicken houses po? Sorry, ano clearance sa kung may pig, Up, ano po kung may pig ma farm ma na may commercial existing ba, pig farm po. backyard? Kung backyard lang naman basta hindi po sila sabi ko nga May kanina kung ako distance. lang ha, isa lang po ang alagaan natin sa area, wag na po tayong mag-cross lang for biosecurity reasons lang or purposes. Ayun. Isa lang. Mamili po Ayan. kayo ng isang pag-aaralan ninyo. Okey kung kaya niyo po ng pagsabay-sabay niyan goods lang pero iba't ibang site gawin niyo po 'yan. Kung sa Ayun. site ninyo layer lang po, 'wag na po nating i-cross.
Ayun. So, para sa safety na, kasi na-mention nga na talaga ni Doc kanina na pagka may mga different hayops, nagkakaroon ng problem if ever na ano yun, magkahawaan sila. So, ayun. So, as much as possible daw, sabi ni Doc, uh, one, one business or alaga at the same time sa area. Pag magkaroon Yeah, man, medyo distance ng or malayo-layo po talaga, no? Pagka ano, sa kasi ibang usapan natin backyard naman po possible eh. naman. Mm. Ayun. So, Doc, meron pa po. May isa pang tanong. Galing naman po ito kay Antonio Soniega Acob Jr. So sabi niya, paano po ang ROI ng backyard laying or backyard broiler production? Okay po, sa ROI, kung di po ako nagkakamali, kaya na ng sabihin na nating 12 months sa Well, ROI. 10 to 12 months kaya naman. Pero marami po kasing factors 'yun. Kaya hindi ko siya mai-firm na sagot na ganito yung ROI mo dapat or sa ganitong mas makakapag-ROI ka na. Marami siyang factor na kailangan tingnan. ayun. Siyempre unang-una presyuhan din ng egg sa market. Ano ba yung existing na pricing sa market, mataas ba o mababa ba? Pangalawa yung production mo na meron ka. Ano, ilang percent ka ba? Nakaka 80% ka ba? 90% ka ba? 95% ka ba? And up. So yun, maraming factor yun, makakadagdag yun. Inputs mo rin, vitamins, sa labor mo, kung malakihan ka na, marami ka ba magbigay? O feeds. Okay, sa feeds lalo na, biglang nagkaroon ng problema sa feeds or I mean pricing. Isa sa mga pinakamalilikot na pricing yan, feeds. Ayun. So maraming factors ang kinoconsider. So yung sabi ni Doc, price, yung feeds, yung price ng itlog, kumbaga sa market, yung feeds, saka yung mga labor din po, no? Kung gaano kadami. So, speaking of ROI, PM Doc, ko po yan, ah, ipipiliin ko po yan mga yan opo. para mamaya. I-PM ko po yan, sino yan? Antonio Soniega, tsaka si, yan, ano Ayun, ba yun? so Para Antonio mas, Zuniaga ma-explain Acob ko sa, Jr. sige, sige. Ayan, mukhang kailangan niya pong malaman paano yung ROI daw. Kasi sabi mo 12 months, so 'di ba? So sa mga gustong mag-business, approximately 12 months. However, kailangan natin tingnan yung mga different factors po sa pag-reach natin ng ROI na yan. So speaking of ROI, Doc, ako, ito galing sa akin ng tanong na to. Ilan ba? Kasi parang hindi ko lang alam kung narinig ko din kanina. So ilan ba ang usual na inilalabas ng isang manok kada linggo na itlog? What you mean, sorry, ano? Approximately yung gaano kadalas yung itlog ng manok? Is it everyday? Okay. Sa Oo. isang itlog, isang araw yan. So 24 hours po yan nag-lay. I Okay. mean 24 hours na po-produce yung itlog. So kada araw, usually isa po yan. So nagkakaroon lang ng ibang factor. So may mga ibang parts na halimbawa, na-i-extend lang siya ng konti. Pero mga nasa ganun, 24 to 26. Alright, Basta isang ganun. So itlog. Yeah. isang itlog. So, ano naman po yung reason o bakit tumitigil minsan ang mga manok sa pangingitlog? Kasi syempre nga, we're talking about ROI. So, syempre pag tumigil yung manok sa pagitlog, maaaring ma-delay din yung pagre-reach ng ROI natin. So, anong dahilan at paano sila muling mahikayat na yun bumalik sa pangingitlog kumbaga? Sa Siyempre may inyong opinion. Oh, gaya po na sinabi ko kanina, management. mm, So management, halimbawa sa feeding, lighting program, lahat ng mga initial na diniscuss ko magkakaroon ng epekto kasi sa manok yan. So ang manok, sabi nga nila, hindi sinungaling yan. Lahat ng ginawa mo at hindi mo ginawa, makikita mo. Kung ginawa mo ng maigi lahat ng kailangang ma-meet na requirement ng manok na yun, magpo-produce ng good, ano yan, ng good production, magpo-produce ng itlog yan. Kung may problema, hindi. So yun lang yun. alright. So maraming salamat diyan, Doc, So at least medyo mas maliwanagan if ever ang mga nagbabalak talaga ng mga negosyo. Kasi ngayon, Doc, marami ako nababasa na interesado talaga silang negosyo about sa manok tsaka sa itlog. So idadagdag ko lang po, Doc, sa katanungan, yung lifespan po ba ng manok, gaano katagal? Yung productivity niya sa pangingitlog, since ang gusto natin is mangitlog kasi after nun, di ko alam, ikakatayin ko na siya, titinulahin ko na siya. Pero paano po ba? Tagal na. Ah, Usually po yan kasi sa titignan natin yung production level niya kung mataas pa ba, above 85 pa ba, nasa 90 pa ba.
And pangalawa po siyempre, ngayon po kasi ang dapat na usual na production niya is nasa 70 weeks or 80 weeks. Pero may mga farms po kasi ngayon dahil sa ganda ng management nila o sabihin na rin natin parte ng genetics nila, nag-e-extend pa po yung laying ano nila, napapaabot pa nila ng 120 to 150 weeks. Oh, So matagal yun, pala, Dok. matagal-tagal nga, oo. So pwede mo pang pagkakitaan yan 'pag kinal mo yung manok, ibebenta mo na siya. So yun yung mga usually na nakikita natin sa, mga gutuhan yung follicles kasi yun yung masarap anong tawag dun, guya ata yung binebenta nila naka-plastic sa Nueva Ecija area. So yun, may mga masarap ihanda sa it's either i-adobo mo o ihalo mo sa lugaw, yun yung mga nandodo'n. So yung mga hindi na po nagpo-produce ng itlog, Kinal mo na, eh, oo. ulam na po siya. Sa Oo. Baguio yun yung mga pinikpikan dun ngayon, bibiyahe pataas yung mga culled chickens natin. So yun yung ginagawa nilang isa sa mga ginagawang delicacy na for pinikpikan or yun nga, panglugaw, gano'n. Ayun. So, kumbaga siyempre may ano pa rin, may gamit pa din po yung mga manok natin pagkatapos na hindi na po na sila nangingitlog. So, ayun. So, Doc, siguro may one or last two questions siguro tayo, Doc. Meron ditong tanong, medyo, ayun, may, sabi niya, si Manilyn Silvania, galing kay Manilyn Silvania, ang sabi, since sisiw po I don't use antibiotics from brooding to laying. Does it any bad effect daw? May effect po ba to ito sa paglay-layer? Yun yung Wala naman po. tanong. Walang effect po yan, wala pong effect yan. Unless lang na magkaroon ng health issue yung ako kasi nga kinukuha ko muna sa vitamins, hangga't kaya dun muna. Then kung halimbawang may matinding pagpipisi o paghahalak, pupuwede na tayong ano 'no, magbigay ng na antibiotics. Pero sa layer, wala naman po. Ayan, ayan. So, yan. So, wala naman daw po, as per Doc. So, yan. Last question siguro tayo, Doc, sa galing naman. Actually, parang recommendation lang pala 'to. So, before the recommendation, meron akong itatanong kasi dahil sabi mo last time, ikaw po sa negosyo ninyo, eh, ikaw lang po ang merong itlogan. So, magandang business kasi ikaw lang po ang sole business, provider, also yung provider ng mga itlog dun. So, walang kakumpitensya. Pero just in case 'no, kasi sabi mo nga puwedeng ibenta 'to sa mga bakery, sa mga kung saan-saan man po na na nagagamit ang mga itlog. So, question lang na ano po yung shelf life ng fresh eggs po natin para at least if ever naman maano natin kung sakaling walang walang benta po at marami ka na-produce. So, ano po yung shelf life at paano ito mapapahaba? Opo, siyempre kailangan po nating unang-una dapat proper yung storage po natin, hindi siya, direct sunlight of course. Dapat nasa 20 to 22 degrees, na temperature. So, dapat malamig siya. Ako ini-store ko lang siya sa gano'ng temperature. Pupuwede mo naman ding ilagay sa ref para ma-prolong, okey? So, usually 'pag mga nasa 20 to 25 degrees Celsius, mga 1 to 2 weeks, usually ang storage life po nila. Pero 'pag ni-refrigerate natin 'yan, mas hahaba pa po ng at least a month. Ayun. So, mas advisable na I mean siyempre kung for your own usage naman okey lang na i-ref, pero siyempre kung for benta, 1 to 2 weeks sabi niyo po 'no, ang Mm. maximum, shelf life ng mga itlog kumbaga. So ayun, at least kung sakali lang naman Doc na hindi nagkataon na may benta agad, at least aware naman po yung iba na kung paano nila ma-manage yung mga remaining eggs po at hindi masisira. Ayun. So yung next po, actually hindi na po ito question, Doc, last na po ito. Recommendation naman daw. Galing kay Eugenia M. Pilarca. Sabi niya, any recommendations po sa Mindanao area kasi plan ko mag-start ng ready lay egg. So I think just in case po kung meron kayong ideas or something na mare-recommend lang po. Sa Mindanao area po actually wala. Wala po akong alam dun. Pero sabi ko nga po mag-check na lang po kayo. Una po puwede naman po kayong pumunta sa mga poultry supply, magtatanong po kayo initially sa kanila. Marami din po namang legit na sa Facebook na nagbebenta, pero mag-iingat lang po tayo talaga dun. Meron po kasi napansin ko napaka-overpriced nung mga binebenta nila. I mean, I think now the running price of RTL is like ₱380 pero binebenta nila 450, 460, 470. One set kasi i-de-deliver na nila sa setup wala ka na daw problema. So medyo mataas 'yun. Nasa sa'yo 'yun kung bibilhin mo 'yun. Pero 'yun nga, mas maganda magtanong ka dun sa area mo, sa poultry supply,
Kung may makakilala sila, pwede ka din naman mag-source sa Facebook. Yun nga lang talaga kailangan mag-investigate ka kung pwede mo ngang i-meet siya or halimbawa i-farm pick up mo na lang yung RTL na balak mong bilhin. Halimbawa may nagalok, gawin mo na lang yun kung may malapit sa area mo. Mas sigurado ka pa na hindi ka naman nila paaakitin syempre dun sa mismong building. Pero at least alam mo saan located ang farm, kung pwede mong i-check, i-check yung legitimacy ng presence ng farm doon sa area, kung existing nga ba talaga. So mas okay yun. Ayun. So, do our research, kumbaga, Doc, sa mga Mm. options na available sa market para at least hindi nga tayo ma-scam, sabi mo nga po. Especially na hard-earned money natin to kung sakali na ipuput up natin as business po. So, maraming salamat, Doc Miko, sa time po at sa pagbahagi sa amin ng magandang informasyon ito sa mga interesadong mag-backyard business ng mga itlog, ayan po, saka sa mga chicken. So, it is indeed a fruitful evening na narinig po namin lahat ng mga informations na ito sa inyo. At definitely po, pwede naman kami mag-reach out sa inyo kung sakaling may gusto pa po kaming alamin about sa mga chickens and eggs po na shinare nyo po sa amin earlier on. Maraming salamat po at sa mga kababayan po natin. Syempre, kung sakali, pwede nyo naman po kontakin yung OWA natin kung sakaling meron silang mga programs na maaari kayong matuto. Ayun, sa OWA or sa ibang mga organizations na pwede nating tingnan yung mga possibilities na makakakuha tayo ng mga informations about this specific business po. Ayun, maraming salamat Doc Miko. And sa mga kababayan po natin, huwag kalimutan ang location ng ating bayanihan. So, Philippine Bayanihan Society Singapore or PBSS is actually awarded in 2021 Philippines Presidential Awardee, Kaanib ng Bayan. It is located in 43 Pasir Panjang Road, 118503. So sa mga kababayan natin na hindi pa po familiar sa ating Bayanihan Center, ito po ay nasa Pasir Panjang lang po. If you wish to communicate with the Bayanihan, our email is bayanihancenter, so BAYNIHAN, to yung center is CENTRE at singnet.com.sg. Kung gusto niyo naman po na makausap ang ating mga personnel po sa Bayanihan Center, don't hesitate to contact or call them at 6474-3700 po. Ayun. So, meron din po tayong mga page, social media page po natin. So, we have a Facebook page, facebook.com/Bayanihan Society SG. Ayan, so pwede nyo na rin lang naman pong i-type yung Philippine Bayanihan Society. So yun po yung FB page natin. Then you can also follow us on Instagram at Bayanihan Society SG para mas updated kayo sa mga webinars natin, sa mga mga activities po natin, like yung sinabi po ng ating president earlier on na meron po tayong mga bayanihan walk, and that is actually yearly. So please also support us sa ating main website po. So https://www.giving.sg PBSS po. Ayan. So yung nasa screen po natin, huwag nyo kalimutan na i-visit at i-like at i-subscribe po natin, especially din po yung mga YouTube channel ng ating Bayanihan Center. So, meron din po tayong mga sponsorship opportunities na available sa mga willing pong mag-share ng blessings nila to help maintain the Bayanihan Center. So, wag na lang po natin kalimutan i-email kung sakaling interesado po kayo to share. So, on the screen right now, meron po tayong UEN number na naka-flash. That's T01SS0179C. And pwede na rin po nating i-scan po yung PayNow QR code in case you are willing to share your blessings to maintain our Bayanihan Center po. So yung Bayanihan Center po is, syempre, ito yung ang center na
maaasahan ng mga Pilipino dito sa Singapore to learn more knowledge and skills po like na sinabi sa video earlier on. So maraming salamat. We wish everyone a season filled with joy, love, and all the festive cheer. So Merry Christmas and a happy holidays to everyone from Philippine Bayanihan Society, Singapore, Board of Directors and staff po. So maraming salamat sa lahat po na nagsubaybay po ngayong webinar na ito. Thank you for joining us today. At syempre, asahan nyo, buwan-buwan po meron po tayong webinar na ibabahagi po sa inyo. So we hope that this has been a fruitful discussion for each and everyone po. Miss Steph, meron po ba tayong gustong i-share? Alright. So, muli everyone, maraming salamat po. So, yung next bayanihan webinar po natin, pakiabangan na lang po sa ating Facebook page po and we will update everyone po. So, to be announced po ang next date at as well as the topic na matututunan po natin sa next webinar po natin. So, isang maligayang gabi. Have a good rest everyone and have a good evening po. Thank you for joining us today.